Sabi nga ni Benjamin Franklin, an investment in knowledge pays the best interest. Totoong-totoo yan. Kaya nga excited na ako matuto ngayong araw. I'm sure kayo rin. Kaya samahan niyo ako. Ako po si Marlo at ito ang Knowledge on the Go! At ang ating on-the-go player for today ay si Sofia. Sofia, ilang taon ka na? Siyam na taon si Sofia. At ang favorite subject mo ay? Math. Math ang favorite subject ni Sofia. Mahilig ka sa mga calculations. Ayun. Okay, sige. Sana math ang iyong makuha na category. Roll the dice. Oy! Araling Panlipunan. Oh. Mahilig ka din ba sa subject na yan? Okay. O, hindi tayo mahihirapan dyan for sure, Sofia. Pero bago tayo magsimula, go na bang mag-knowledge on the go? Go na. Go na si Sofia, kaya bumunot ka na ng iyong katanungan. Okay, Sofia. Ito ay isa sa mahahalagang simbolo ng ating bansa. Ang tatlong pangunahing kulay nito ay Bughaw, Pula, at Dilaw. Letter A, Watawat. B, Lungsod. C, Kalikasan. Or letter D, Kultura. A. Letter A, Watawat. Sure ka na ba dyan? Sure na. Sure ka talaga dapat dahil the correct answer is letter A. O, alam mo ba, Sofia, na ang Watawat ng Pilipinas ay dinisenyo ni Emilio Aguinaldo. Ang kulay bughaw ay para sa kapayapaan, ang pula naman ay para sa kagitingan, at ang puti naman ay para sa kalinisan ng puri at dangal ng mga Pilipino. Kaya, dahil nakuha mo ang tamang sagot, meron kang prize mula sa Knowledge on the Go! Congratulations, Sofia! And for sure na bitin kayo. Kaya samahan niyo ulit ako sa susunod para sa bagong kaalaman dito lang sa Knowledge on the Go!